It's DJ. So, Mami, ngayon ba naisip mo, or noon ba naisip mo, nung lumuwas si Brenda sa Cagayan de Oro, papunta rito sa Manila, naisip mo na magiging ganito yung future niya, yung ganito yung mangyayari, na magiging artista siya, na makikilala siya sa buong mundo? Hindi ko pa naisip kasi natuwa na lang ako na ganito siya. O kasi hindi niya sinasabi sa amin na masok siya sa first time ng yung Q&A. Sa Miss Q&A? Sa Miss Q&A, hindi namin alam na papasok siya eh. Hindi, na makakapasok siya ng Miss Q&A. Oo. Yes, ano yan? Naalala ko yan kasi ako agad yung kinontak niya. Oh. Sabi niya, "Te, andito na ako sa Manila, nasan ka?" Kasi ako yung magme-makeup sa kanya. So tapos, hindi niyo alam, nasasali siya Hindi ng namin alam kasi sa probinsya parang siya first time niyo ito. Oo, galing ng Japan. Oo, galing niya ng Japan. Japan. Oo. Bakit si Brenda nakapasok ng Q&A? Oo. Nalaman niya. Anong emosyon mo? Anong nag-reaction mo nakita mo siya sa TV? Masaya ako nang nakatingin sa kanya. Bakit nandiyan si Brenda? Andito pa lang siya sa probinsya. Nandiyan na siya sa Q&A. Sa Showtime. Sa Showtime. Oo, sa Showtime. Alam na ba niya yung mga tanong dyan sa kuwan? Kinakabahan ako bilang isang ina. Kung ano bang sinasagot niya dyan. Oo, alam ba niya? Oo, ang lahat. Bakit nandiyan siya? Oo. Talaga? Oo nga. Hindi, Kasi niya sinasabi sa akin. Hindi kayo nagkakaroon ng ganong Oo. personal communication, ay yung Wala. kwentuhan. Wala. Oo. Talaga? Oo nga. So eto na, dumarami na yung corona niya. Kamusta? Araw-araw kami Nanonood. nanonood sa kanya. Yes, nakita nag-video call. Oo. Araw-araw. Oo nga, nagsusupport kami sa kanya. Kinakabahan kami araw-araw. Baka maano na siya, hindi na siya makapasok Oo. bukas. Oo. Ganun. Grabe yung kaba. Okay, so that time, hindi mo pa talaga iniisip din na yung anak ko pala ay sikat na. Kasi si Brenda hindi rin nag-share ng Oo, gano'n hindi sa naman, inyo. ayaw ko naman sa nang... Until nagulat ka na lang na ang dami na nagme-message sa'yo. Oo nga. Di ba ng mga... Minsan mahihiya naman ako ng mga kapitbahay naman. Ayaw ko naman ng ng sabi sa kanila, "Oh, yung anak ko, Yung anak ko ganyan." Oo, ayaw ko nga. Oo. Kasi niya ka rin. Niya ka. Pero ang daming nagme-message, kamusta sa'yo? Kamusta yung feeling, ang daming nagme-message sa'yo, "Oy, yung anak mo sikat na, ganito." Oo, Ang parang galing. sikat na rin ako eh. Parang ako na si Brenda May. Artista Pagpunta ko, na rin. pagpunta ko ng bayan, "Oh, sikat man ng yung anak mo, sa Q&A daw." Ang sarap sa feeling nun. Oo, ang sarap pero maya naman ako eh kasi hindi ko sanay. correct. Oo, hindi ako sanay. Okay, ngayon po, kung sakaling kayo po ang makakapag-desisyon para kay Brenda tungkol sa kanyang pangarap sa buhay, anong gusto mong maging si Brenda? Gusto mo ba siya maging doktor, engineer, teacher? Iwan ko lang sana hindi naman ako pag-isip na yun ang makuha niya kasi wala kami eh. Hindi ko naman siya makapag-aral ng maayos. Oo. Kasi ang kita ng papa niya, kulang parang pagkain namin. Ng pamilya. Ng pamilya. Hindi ko naman naisip na, yung mag-aral ka na mabuti, kumuha ka ng Nurse. gano'n. Wala gila ko masasabi. Pero good thing alam mo, yung anak mo napaka-resourceful, madiskarte sa buhay. Oo, marunong mag-discard. Madiskarte talaga. Gustong-gusto niya mag-aaral, pero wala naman kaming pera para pag-aaral. Siya. Yung hinto siya nag-aaral. May mga pagsisisi ka rin ba nararamdaman? Oo, nagsisisi naman ako kasi Na wala parang- naman ako magagawa eh. Na parang Wala naman akong nagawa financial para sa financial kanya. support sa pag-school niya. Okay. Kamusta ngayon kamusta naman ngayon yung estado mo o yung nararamdaman mo na, ayun nga, yan, itong picture na to na ginawa ng mga kaibigan niya. Ito, yan, meron tayong Sana naman 3, 4. Ngayon meron na siyang panglimang pag-ibig. Actually, late na nga, kasi late na nga talaga naglagdad itong si Brenda. Kamusta ngayon yung feeling mo na yung love life ng anak mo? Okay naman, wala naman ako magsasabi parte sa boyfriend niya. Sabi ko lang sa boyfriend niya, sa kay Kelvin niya, wag lang niyang saktan ang anak ko, wag lang niyang lukuhin. Kasi alam naman niya na isang biki ang anak ko, di ba? Yun lang, ang pagmamahalan niya, ang May sukli din. Oh, correct. Kasi alam mo, at least alam mo, di ba, na gano'n. Basta huwag mo lang saktan. I mean,
Kasi wala Kung rin. totoo naman siya nagmamahal sa anak ko, kasi titigilan niya yung bisyo niya, di ba? Alam ko naman na may bisyo siya. Oo. Bisyoso naman siya. Pareha, oo, tama. Parehas din naman sila maging okay si Kelvin para rin naman sa kanya. Oo. Kasi yun din naman ang gusto ni Brenda para sa kanya, na mas maging okay siya. Oo. Okay. Next, Mami, eto alam ko hindi nalingid sa halaman mo kasi napakarami na rin mga fans and followers na nagme-message sa'yo at talagang sinusubaybayan ka din nila, inaabangan ka nila. Anong mensahe mo sa kanilang lahat? Hello sa inyong lahat. Sana nga magpatuloy ang pagsuporta niyo sa anak ko. Lalong-lalo na sa mga OFW nga na nag-support sa kay brain damage. Sana ipagpatuloy ninyo hanggang sa dulo at sa mga friend niya. Sa lahat-lahat nga nag-support sa kanya. Sana nga ipagpatuloy niyo ang pag-support Sa kanya sa PBB. Correct. Alam mo, Mami, totoo yan ha, kasi lalo ni mga OFW na napapasaya niya kahit malungkot yung buhay sa abroad, si Brenda and the rest of the gang from the Social Climber ay napapasaya. Kaya sobra po kami nagpapasalamat sa inyong lahat. Nako, hindi Sa biro, mga friend niya. correct, hindi biro yung effort tsaka yung Mga nilalabas social, nilang tulong. sa mga social climbers. Thank you so much. Kasi hindi lang ikaw ang mama niya, I mean, biologically ikaw ang mama niya, pero napakarami niyang mama sa amang panig ng mundo. Kaya Alam ko nga. sobra po kami nagpapasalamat sa inyong lahat. Okay, last, dalawa sa pinakahuling tanong. Kung magkakaroon ka ng pagkakataon na pumasok sa loob ng bahay ni Kuya at para makasama si Brenda, ano ang mensahe mo o ano ang gagawin mo pagpasok mo sa bahay at ano ang sasabihin mo sa kanya? Ang masasabi ko lang sa kanya, inahag ko sa kanya siya. Ihahag. Ihahag. Siyempre, anak ko naman, di ba? Sobra na miss mo na. Miss ko naman, miss ko na siya. Andito lang kami na, nagsusuporta sa iyo. At lalong-lalo na sa mga followers mo, maraming salamat. Andito palagi ang mga social climbers mo nagsupport sa iyo. Lahat ng mga OFW, nandiyan nagsusupport sa iyo. Maraming salamat. Ay, thank you, Mami. Uy, naku, alam mo, ako ngayon pa lang, ramdam ko na mapapasa atin ang masayang pagtatapos ng PBB na career ni Brenda. And let's claim it. Big winner! Big winner ang anak mo. You know what? Yung title kasi, sabi nga ni Brenda, it's not the title eh. Yung kung paano siya makakatulong din ma-inspired yung ibang tao. Hindi lang dahil sa pagiging Becky niya or vlogger niya. Oo, yes, para maipakita niya rin sa iba na ang pangarap hindi lang sana Hindi lang manatiling pangarap. mangarap, 'di ba? Hello, salamat din. Salamat din Mama Salamat Sita. din. Nako, sobra akong masaya kasi na-meet na Masaya din kita. Na dati puro na Salamat tayo din. video call. Puro na tayo video. Tapos, ano pa siya, syempre nagbibisaya, bihira magtagalog kaya hindi kami masyado nagtatagal mag-usap. Kayo na lang mag-adjust At ngayon, di ba? Tagalog ka na. Ayan, kaya maraming salamat po muli salamat po. sa inyong lahat. Muli ako po si Ma'am Shiji, kasama po natin si Mama Sita. Sa lahat ng ating mga fans and followers, don't forget to like the Brain Damage is Prikitik Official Fans Club. Ayan, sa lahat po ng mga fans natin dyan and followers ni Brenda. At sa kanyang Kumu account, guys, i-follow natin siya sa Brain Damage Official para po mas malakas ang persa ng ating pagsuporta sa kanya. Ayan, muli maraming salamat in behalf of Mama Sita, Ma'am Shiji, and all the Social Climber Squad. Kasama si Brain Damage. Maraming salamat. God bless you all! 3